Hi guys, it's Klarisse and welcome back to my channel. First of all, sorry sa background noises na kung naririnig nyo man kasi hindi ko na talaga alam ang gagawin ko sa kanila. Hindi naman natin sila pwede pahintuin kasi diba, lalakasan ko na lang yung boses ko para maayos at marinig nyo. Okay? May mga alikabok pa. Sorry, nasa window kasi ako. Yak. Yow. Anyways, diba? So, for today's video, gagawa tayo ng review sa pinadala sa akin ng Brow Boss na brow soap, which is this. Yan. So, nakalagay siya sa ziplock na plastic, and inside, nandun yung product itself. Ito, wait. There. Ginamit ko na to kahapon pagkapadala sa akin kasi sobrang excited ako. And don't mind my pawis kasi kailangan ko patayin yung electric fan kasi ay, ang hirap ng buhay. So, let's get back to it. So, meron din siyang spoolie and a paper inside which contains the instructions on how to use it, the ingredients, and the expiration. So let's read it. So it says here, achieve a fuller and natural looking eyebrows with Brow Boss eyebrow soap made with castor oil and vitamin E to promote hair growth. Wait lang bes, ang init talaga. Sorry, wait, pause. So, nagbabalik ako, nagpaunas ako ng pawis, girl, ang init. Tiis ganda tayo. So, ito na naman tayo. On how to use it, it says here, wet the spoolie with water or mist. Second is glide the spoolie into the eyebrow soap. Third is brush the brows upward or on the direction you want your hairs to stand. And lastly, use your favorite eyebrow pencil or gel to add fullness to the brows if desired. Ayun, last na part ay yung mga ingredients, and here makikita nyo yung expiration after opening it, which is 12 months. So, matagal-tagal nyo siya magagamit. Isang taon, bes, na pak na pak ang ating kilay. Nakita nyo naman, naka-makeup na ako, naka-contact lens pa akong pang malakasan, pero wala pa akong eyebrows. Wala pa akong nilalagay na kahit ano sa aking eyebrows. So, try natin to, okay? Nga pala guys, ang isang tub ng Brow Boss product ay nagko-contain ng 20 gram, which is nakalagay naman dyan sa ilalim. Ang blurred, hindi nyo makita. Basta 20 grams, girl. Ayan. So, let's give it a try. First ay open natin siya, syempre. Hindi ko na susundin yung nasa instructions kasi dito ko na lang mismo i-apply yung product. Kasi sabi dito, wet the spoolie daw. Right? Pero ako, dito na lang mismo sa product. Yan. Kuha lang ako nitong mist ko from Sunglow. And then, pshing. After putting mist dito sa soap, binend ko lang yung spoolie and then i-scrub ko na siya hanggang sa magkaroon siya ng product. Lalapit ako para mas makita na yung effect. Yan. Ito na guys, meron na siya. And then, you just have to brush it. Tingnan natin kung talaga bang palong-palo to. Tapos, pwede nyo gamitin yung end para mas i-push pa siya dun sa skin nyo. Skin! Ano ba naman hindi? Yan. Tapos, i-gagawin nyo lang siya. And then, sa kabila. Maganda to guys, sa everyday look nyo lang, para mas magmukhang clean yung makeup look nyo. And talaga naman, diba usong-uso to sa mga artista, yan, mga bushy brows. So yan. Ano yung eyebrows natin? Sobrang perfect nito sa makakapal na yung kilay. Para, alam nyo yun, mayroon lang
Tsaka malinis lang tignan yung brows nyo. And para siyang model looking tignan. Pero doon naman sa medyo kailangan pang i-fill in yung brows, pwede rin kayong gumamit ng pomade like this from Beauty Glaze. This is one of my faves. Kaka-purchase ko lang din ito and sobra ko siyang nagustuhan. This is in the shade Chocolate. Ayan. If you guys want to purchase this product, I will link down below in the description box their Instagram and FB page so you can try it yourself. So yon, thank you so much Brow Boss for sending me this. I really like it. And as you can see guys, pawis na ako pero ang brows natin ay talaga namang in place pa din siya. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Also, comment down below your video suggestions on what do you want to see next on my channel. Yun guys, thank you so much. Ang init-init na mukha na ako naligo. Bye-bye!